Warning. The following content may contain elements that are not suitable for some audiences. Viewer discretion is advised. Seven hours later. Guys, ang tamang paglinis ng kon guys, pagong. Turtle snake. Yan, sa mainit na tubig. Tapos, yan, yahon. Para tanggalin yung malangsang kon niya. Ganun guys. Tamang chicken guys, oh. Buhay-buhay pa. Oh. Guys, yan. Tapos babalik natin mamaya. Yeah? Sarap na ulam ko guys. Panangalayan namin guys. Ito guys, oh. Yun guys. Yan, kaya sandali lang sa mainit para matatanggal nito, ganito. Yan. Ganyan guys ang tamang paglilinis guys. Kasi ito yung malangsa. Malangsa yung parte ng katawan ng kwan. Malangsa, parang langsa. Yung tinatawag nilang turtle snake. Hindi turtle snake, ninja turtle. Ano yung Guys, yung tamang paglilinis guys. Shout out ako sa mga kon guys. Na ibang bansa at mga taga Mindanao. Yung mga paborito niyo guys, nandito na. Shout out ako sa mga pinsan ko na nanonood ngayon. Yan. Buhay-buhay pa siya guys. Parang kulang yung kwan niya. Kulang yata ang tabsaw ah. Kulang yung paglublob sa mainit na tubig. Pero babalik to guys. Babalik mamaya to. Yan, buhay pa. Guys, yan. Guys. Unang kwan pa lang ito guys. Yung pangalawa mamaya guys, finish na yun. Wala na, finish na. Ito tanggal yan. Yung mga tanggal, mga parang balat-balat. Guys, yung tinatanggal namin guys. Yan. Yan. Klara ko ba? Pag hindi nyo alam ito guys, nakakalason to guys. Bahala ka sa buhay mo. Hindi nyo alam na kwanto, nakakalason nito eh. Limited. Oo, paglilinis. Babawala ko sa mga kumakain ito ah. Dapat marunong kayo maglinis nito. Kasi nakaka-high-blood nitong kanya ito eh. Kung hindi mo alam tanggalin. Yan, malinis na guys. Balik natin mamaya guys. Babalat lang ng 15 minutes guys. Lublob natin ulit mamaya sa mainit na tubig. Ito guys, hindi kami gumagamit ng itak nito pag nangangatay kami. Yan. tuklap po. Guys, yan guys, simple lang guys. Dapat hindi masyadong babad sa mainit na tubig pag nilublob. Ito lang. Para madali lang tanggalin naman yan.
Tamang-tama lang guys. So guys, babalik namin sa kulong tubig guys. Ito. Balik namin. Yan. Pangalawang lublob. Hindi pa mo nagburak. Yan guys. Guys, 15 minutes guys, hintayin nyo. 2 hours later. Ito guys, kumukulo na guys. Kunting kuwan na lang. Yan. Kumukulo na. Tingnan nyo guys, oh, natatanggal yung naiiwan na kuwan. Naiiwan na sa parting katawan niya yung malalangsa. Tingnan nyo guys. Malinis na guys. Welcome to my vlog. Yan guys, hindi na namin kailangan ng pang chop-chop nito. Tignan nyo, ang linis-linis na. Yan. Yes, po. Oh. Guys, malinis na guys. May ba ng kulay? So guys, hindi kami gumagamit ng kwan ngayon. Kutsilyo kung ano man paggagamit ng pagkakatay ng mga kwan. Kamay na lang ito. Yan guys, oh. Yan. Yung pagtanggal yan guys, yan. Tanggalin mo lang to guys. Tanggal na. Yan guys. Mainit guys. Mainit guys, mainit. Oh, ano guys. Yan. Ito guys yung nakapapag high blood guys, oh. Yan. Baka yung may mga high blood dyan, pag hindi tanggalin to, baka matutuluyan. Yan. Yan yun, oh. Hilo-hilo niya. Yan guys. Ito yung kwan guys, pero masarap to guys. Tinatanggal lang namin to kasi ito yung pinakamalangsa. Guys. Nakakamay lang. Nakakamay lang yan guys. Hindi kami na gumagamit ng kwan guys. Chilyo guys. Bilis. Guys. Yan guys. Itong ulo guys, madali lang to eh. Ito. Tanggal na yung asang niya. Ito yung kwan guys ha, yung ngipin niya guys, kasi may postiso to eh. May bris to. Kung gusto nyo tanggalin. Gunggong! Yan. Barinig kita sa Yan guys, oh, matatanggal yan. Yan. Ito yung bris niya. Yung ngipin. Ay, yan. Balumatan. Ay, Kaya na. yan guys. Kaya Natatanggal na yan nata guys. ulo. Ulo na ulo. Ito na yung leg guys. Yung tinanggal lang natin to guys sa leeg. Yung kwan niya. Lamunan. Lalamunan niya at saka yung kwan niya. Ugat niya. Guys. Yan. Yan yung kalalabasan niya guys. Pero konti lang dito guys yung may iwan. Lahat. Kunin natin. Guys. Guys, yelo-yelo niya guys. Kalakyan na rin eh. Bitlog lang. Lugul-ugul. Dito natin malalaman guys pag lalaki yung kwan. Ito. Yan. Pag malalaman natin lalaki ganito, may itlog siya. Bayad. Saka
yung kanya naman. Sige, parang manok to yung kanya, yung bituka niya. Oh. Lala pa yata. Dalam lala. Ito yung kanya, Siyan tumong kwan. katay niya. Pati tambla. Guys, yung atay niya guys. May updo rin to. Tanggalin natin, nabiyak. Madi makatatalam lang. Maka lugmataan. Tanggalin natin to. Sarap to guys. Nagatugot lalam lang. Ninja Turtle. A few moments later. Manchester Pen may ha. Gatang mo kili patron nga. Manchester Pen. Red na. Guys, Pan pala ang tayo no. bawang ang una. Sabay. Pwede na inyo. Ang lumuluto ako sa Brian. Ore. Sige sibuyas mo na ganyan niya. Kanya ko bawang mo na talaga niya. Kanya ka naman text pala. Kanya ko sibuyas mo na mo ya. Wala. Sige mo laya kanya ko bawang ganyan. Kaya magpinyo mo na. Ore. Kanya mo na ba sibuyas. Luya. Luya. So guys, kailangan ng yelo-yelo guys yung gagawin natin para malasa. Kailangan isang tukta mo hanggang ano. Para Lumabas yung bango niya. edit lang lang. Sangkot ka. Buo. Yung enjoy ko na, pag-iikos mo ano. Huwag camera ka na. Sa isaw. Pagkalunan namin niya. Tapos lagay mo yung paminta. Minta. Oh. Lang pagong. Yan. Lagyan na natin ang karne ng pagong. Ikasampa sa kanadi, itlog na. Ibig. Yan ang karne ng pagong, tatlong pagong. Turtle. Abay mo. Ganito yung pagkamatay. Datihan nyo na ready ah. Malay kita. Sili. Huwag ka ng sila ilaw. Tapos takpan. Pan muna natin. Para ano, Ano mga minuto? mga 15 minutes. Minute. Lagyan natin guys ng ano, pili para mas lalong sumarap Pagkana kumain. ang pagana. Tapos lagyan natin ng dahon ng tanglad para ano, nalis yung lansa. Ito yung pinaka-the best na pangalis ng lansa. In Ilocano, Barbarani. Takpan natin guys. Lalagyan natin ng Silver Swan soy sauce.
hanggang pakulan natin hanggang ano, matuyok. Soy sauce. Alright. Mamaya ulit guys. Ito ang 7 hours later. Luto na guys. Ito na. guys, may ano ba? Yum, yum, yum. Yun. Kain na guys. Yo. Mainit yung pagkain. Unang haba. Picture na abot. Ito.